Mastero. Kapiano. So, ni ano mga mastero? Atong fit up sa kapulot. No? You know? Para inigdaya mga singam ng mga layaw. Di na sila maggrado hapon tagpaw. Di anak ko. Tara, tahan nato ni. So karon mga master na taala ato sila umakita ninyo kanaw. Lo asar to. Kanaw kani nga kawayan no. Naana siya diha di bro. Kaya makita. Ana dahil mga master oh. Tana. Kani sila kani. Muna ito katihan. Tara. So karon master ang katago na dalara. Ito katihan mga master oh. Mastero. Kapiano. Por para master, lahat master kumain tayo. So, master, bata pa. Ito mga master, oh, grabe ang pagkano sa kapulot. Ito mga master, oh, grabe ang pagkano sa kapulot. Karoon mga master, tapos na nato siya nakuha ng kapulot, no? Medyo hugaw lang siya, pero wala na siya nakuha ng balahibo. Kaya, good sa pagkakuhan. Salamat sa grasya, Lord.